Daang-daang deboto ang nagtipon at sumama sa Grand Marian Procession kahapon sa lungsod ng Legazpi. Isa sa mga deboto na dumalo ay si Nanay Julieta Valiente, 60 anyos at residente ng Purok 5, Barangay Balading, Malinaw, Albay. Matagal na raw siyang deboto ng mahal na ina at marami na rin ang natupad na kahilingan at panalangin dahil sa kanyang pananampalataya. Bilang isang debote ng mahal na ina, ayun mga wishes granted sa pamuhay-buhay, magian, yan pang pag-ano namin. Siyempre, gusto ko maging magkasundo-sundo ang mga, lalo ng Bicolano, ang buong bansa, ang mga kanya-kanyang pamilya, yan po ang aking wish. Siyempre, aside sa personal wish ko, bilang isang devote, talagang ilinapin ko ang sarili ko kay mahal na Diyos, sa mahal na ina, sa lahat ng kapamilya ni Lord. Bago ang prosesyon, nauna nang isinakay ang imahe ni Nuestra Señora de Salvacion sa isang motorized bangka mula Sugod, Tiwi, patungo sa Tabaco City. Doon ay inilipat ito sa BRP Leo Vigildo Gantigue PG 384 ng Philippine Navy na nagdala naman ito patungo sa Legazpi City. Matapos na maibaba sa Legazpi Port, nagdaos muna ng banal na misa sa Sawangan Park sa Barangay Dapdap, Legazpi City si Monsignor Crispin Bernarte Jr. Sinundan naman ito ng prosesyon ng 30 karosas ng iba't ibang imahe ni Maria patungo sa St. Gregory the Great Albay Cathedral. Ang Grand Marian Procession ay bahagi ng Inang Magayon 2025 na nagbibigay parangal sa minamahal na patrona ng Albay. May tema ang aktibidad, Maria, Bituunin Paglao. Magtatagal ang selebrasyon hanggang sa May 10. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.